So, paano po ba gumawa ng super easy crispy chicken? Ang super easy crispy chicken po natin ay tiyak na magugustuhan ninyo. Simple lang po to. So, panoorin po natin. Kalahating cup po ng evaporated milk. Sundan po natin ng kalahating teaspoon ng black pepper. Then 1 teaspoon po ng onion powder. 1 teaspoon po ng salt. Mix po natin ng maayos hanggang sa mag-dissolve po. After po ma-dissolve yung mga hinalo natin na dry ingredients, isunod na po natin yung 1.5 pound na chicken. Then haluin po natin ng maayos para po ma-coat at ma-absorb ng chicken yung mixture. Prepare naman po natin yung flour mixture natin. So, 1/2 cup cornstarch. Then, 1 cup po ng flour. Then, haluin po natin yung cornstarch at yung flour ng maigi. Pagkatapos po natin haluin yan, bale, ididip po natin yung mga na-marinade natin na chicken doon po sa milk mixture. So, ididip na po natin doon sa flour mixture natin. Tapos, isa-set aside po natin doon sa pan for at least 30 minutes para po ma-absorb ng chicken yung flour bago po natin i-fry. So, ayan, haluin po natin ng maayos. Dip natin ng maayos. Then, set aside. So, kailangan po yung oil natin ay talaga pong mainit. So, para po makapag-deep fry tayo ng maayos. But not too hot na mabuburn po natin yung mga chicken natin. So, kailangan din po natin i-regulate yung heat. Then, i-turn nyo po after a while para po yung kabilang part naman. Habang hinihintay po natin na maluto yung chicken natin, so nag-fried rice naman po ako. So yung fried rice ko, regular fried rice, pero nilagyan ko lang ng konting scrambled eggs. Ayan, handang-handa na po. So meron din po tayong side dish na coleslaw. Ako rin pong gumawa niyan. Ang recipe po makikita nyo po doon sa drop-down box ng website. Then yung super easy crispy chicken natin at ang ating garlic egg fried rice.